Hi everyone! Welcome back to my channel. In today's video, ay gagawa tayo ng dalawang klaseng Christmas balls gamit ang styrofoam, garland, and glittered foam sheet. So, if you're interested, please keep on watching. So, let's begin. So, you can use any size of styrofoam according to your preference or kung anong gusto nyong size or sizes. At before nyo siya i-wrap ng garland is ilagay nyo muna yung tali or yung panabit yung gagamitin para masabit itong Christmas ball. So I prefer or I use fuzzy wire. So I decided again to make my own Christmas balls para sa aming pa-Christmas decoration sa aming terrace, and gusto ko malaking balls or Christmas balls. So when I went to one of the malls here in Mandawi City, when I checked the price, sobrang mahal and walang naman sa styrofoam. So yun ko naisip na bibili na lang ako ng styroballs and garland. And garland is just 12 pesos and itong size ng styrofoam is just 20 pesos. So yung isang ball lang ay less than 50 pesos. But if you buy sa mga malls, mahal na siya. It's more than 100 or almost 190 to 200 pesos. So sobrang affordable at dali lang niyang gawin. How to make rose using glittered foam sheet. So you need glittered foam sheet and pearls or any kind of beads. At saka you also need any size of styrofoam. So ginamit ko is maliit lang and I forget what's the size. And yung glittered foam sheet ay lagyan nyo ng linya. So, 8 inches yung taas niya. Nilinyahan ko siya ng 1 cm, yung 1 cm apart, at saka yung sa taas 1 cm din. Para hindi po siya ikat. So, kinat ko siya by 3 kasi na i-braid po natin ito para
para makuha natin yung shape ng rose. Now, let's braid. Yung simple na braid, yung ginagawa nating braids, buhok natin ay yun din ang gawin nyo sa glittered foam sheet. So, yung gamit ko na glittered foam sheet, di po to bago. Nakastock lang po ito. So, kaya sticker po siya. Wala po akong hindi sticker na foam sheet. Pero mas mabuti na ang gagamitin nyo ay yung hindi sticker. Pagkatapos nyo i-braid, ay of course may sobra siya at hindi pantay yung kanyang yung baba. So, i-cut nyo para pantay. Okay? Pagkatapos ay lagyan nyo ng hot glue para dumikit. Para dumikit ito. Sa ibaba ay i-fold din po yung sa itaas. So in my case, tinanggal ko po yung papel kasi nga sticker tong glitter foam ko. Pero nilagyan ko pa rin ito ng glue, hot glue. Start ko na siyang i-roll para makuha natin yung shape ng rose. So, i-hot glue to secure para i-hot glue mo yun sa end part. And then, lagyan ng beads or pearl. Lagyan ng pearl sa itaas, sa center. Tapos, we're done! So, gawan lang po tayo ng marami hanggang ma-cover yung styrofoam natin. So, gamit ito na yung hot glue, just idikit lang. Dikit lang ng dikit hanggang ma-cover na yung ball. Okay?
Ta-da! And we are done! Thank you so much for watching. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking video tutorial. And please don't forget to like, share, comment sa mga suggestions nyo and requests for my next videos. And also, please don't forget to subscribe para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ko. So once again, thank you so much. Maraming salamat. Daghang salamat. Have a beautiful day. Merry Christmas, everyone. And see you on my next one. Goodbye.